Yo, what's up mga choy? Magandang araw sa inyo lahat dyan. So for today's content mga choy, magre-repaint na naman tayo. Ayan, kumakaway na naman yung rim set natin. Update lang mga choy, wala na pala yung rim set natin na pink. So binaklas ko na siya, tapos nabenta na rin natin sa murang halaga. Ito na yung hub natin sa front. Tapos yung hub natin sa atras mga choy, nabenta din natin. Bininta ko na siya kasi nagpalit ako nitong hub ng XRM mga choy, na pang Trinity, pang disc brake. Kaya ako nagpalit nito mga choy kasi para ma-plug and play dito sa ano natin, dito sa mugs natin. Itong plug ng XRM, so plug and play na siya dito sa rim set natin. Sikanhan ko pala ito nabili mga choy, nabili ko sa lagang 400 pesos. Tapos binilhan ko na rin ng rubber damper tsaka bearing. So sikanhan lang tayo mga choy, budget meal lang tayo. So yun mga choy, ang first step natin dito, ililiha muna natin to. So yung liha natin mga choy, liha 600 yung gagamitin ko mga choy kasi metal to. So kapag plastic 800 or 1000 yung ginagamit ko, pero kapag mga ganito, mga metal, so ang ginagamit ko 600 or 800 na liha. So yun mga choy, fast forward ko na lang para din na masyadong mahaba yung video natin. So yun mga choy, tapos na may liha to. So patuyuin lang natin to mga choy. Kaya na mga choy, ito naman yung ibilad natin. Tapos yung hub natin sa atras, tirahin na natin yun ng primer. So ayun na mga choy, nilagyan ko na rin ng takip yung mga bawal matamaan ng pintura. Ayan. Ito yung primer natin mga choy, ito yung code surfacer. At tips lang mga choy, bago tayo mag-spray ng samurai, i-shake natin siya ng mabuti mga choy para maganda yung buga. Tapos yung distansya, saktong malayo lang. Yung hindi masyadong malayo, tapos hindi rin masyadong malapit para hindi tumulo yung pintura mga choy. Tapos mga choy, kapag nag-spray tayo, wag natin kapalan agad mga choy. Mag first coat muna tayo. Yung first coat natin mga choy, na manipis lang para mabilis siya matuyo. Yan yung technique para mabilis matuyo yung pintura mga choy. Kahit malakas pa yung init ng panahon, kapag masyadong makapal yung tinira nyo, so matagal talaga siyang matuyo. So ayun yung first coat natin mga choy. Ayan na siya mga choy, natuyo na yung first coat na primer natin. Pero yung front hub natin mga choy, di natin nakunan ng video. Kala ko kasi naka-on na yung video kanina. Hindi pala. So ayun, nakapag first coat na ako. Then tuyo na rin yan mga choy. So ngayon mga choy, mag second coat na tayo. So yun mga choy, goods na to. Antayin lang natin tumutuyo, then pwede na tayo mag first coat ng silver mga choy. So yun mga choy, tuyo na. Yan, 100% tuyo na. Tirahin na natin ng silver mga choy, sparkling silver. Ayan mga choy, manipis lang basta first coat.
kasi mag second coat pa tayo. Yan yung mga technique natin mga choy, wag yung isagad-agad, wag yung kapalan agad para mabilis lang siya matuyo. Ayan mga choy, antayin lang natin matuyo yan tapos mag second coat tayo. So tuyo na siya mga choy. So ayan mga choy, pagkatuyo nito pwede na tayong mag top coat clear. Try na natin ang top coat clear. So yun lang natin mga choy, tapos mag second coat ulit tayo. And mga choy, mag second coat na tayo. And mga choy, so ayun mga choy, goods na to. Antayin na lang natin ito matuyo. The next morning. Yo, what's up mga choy? So ayun mga choy, 101% tuyo na yung gawa natin. Ayan, magdamag natin itong pinatuyo. Ayan, tuyo na. So napakaganda ng resulta sa personal mga choy. Napakasulit talaga ng samurai. So yun lang mga choy, abangan nyo ang pagkabit natin nito sa ating motor mga choy. Meron tayong bagong kulay ng rim set, so abang-abang na lang sa mga next content natin mga choy. So yun, shoutout muna tayo. What's up? So yun mga choy, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Pops Tiong sa kanyang motoshop na RP Motoshop. Shoutout siya Pops from Kabasalan, Sambonga, Sibugay. Shoutout kay Ruhi Tilog. Shoutout din kay Boss Jade. Shoutout kay Jacob Manggiwat.
Shoutout din kay Francis Clint. Shoutout kay Elizalde TV from Agusan del Norte. Shoutout sa yung lahat mga choy. Shoutout din kay Gian Franco Cordero. Shoutout kay Greg Aita. Shoutout din kay Arnold Reyes Jr. from Tansa, Cavite. Shoutout kay Lar Anthony Catalan from Aracan North, Cotabato. At shoutout din kay Francian Sechico. Shoutout kay Christian Chan from Davao City. Shoutout din kay GB Hablero from Pututan, Iloilo. Shoutout kay Zay Isabel from Siquijor Island. Shoutout din kay Shady Hambiran. Shoutout kay AJ Katabay. Shoutout din kay Ash TV from Malanggas ng Bongga, Sibugay. Shoutout sa lahat yung mga choy. Shoutout din kay Joshua Arake. Shoutout kay Pops Nadsky TV. Shoutout kay Kidin Deserto. Shoutout din sa Grim Reaper. Shoutout kina Alfredo at kay Pablo. Shoutout din kay Alberto at kay Alfreda at sa buong team Kainglet. Shoutout sa lahat yung mga choy. Salamat sa suporta. Shoutout din kay Kuya Nard TV at sa kanyang YouTube channel. Subscribe din kayo kay Kuya Nard TV mga choy, motovlogger din yan. Shoutout din kay JB Guyo. Shoutout kay Jones DI Motovlog. At shoutout din kay Pops Kyle Claveria from Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Shoutout kay Tersu Manaet from Kabasalan din, Zamboanga, Sibugay. At shoutout din kay Rika Akrama Gilimo. Shoutout kay Piang's Vlog. Shoutout din kay Ana Marie Magkilat from Mahayag, Zamboanga del Sur. Shoutout sa yung lahat dyan. Shoutout din kay Banjo Kadtog from Maguindanao. Shoutout kay Kois Jan Moto from Palawan. Shoutout din kay Pops Frank Akain. Shoutout kay Bryet Vlogs from Takurong City. At shoutout din kay Dark Knight. And for the last mga choy, shoutout kay Gian Deliwanag. So yun lang muna mga choy, marami pa kayong abangan dito sa channel natin. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. At i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Peace!